1, 2, ano? 1, 2, ganun mo muna sa unahan. Iyan, magagawin mo. Dapat ka rin. Sa harap kasi, sa harap yan. 1, 2, and 1, 2, 3. Sa unahan. Counting ba? 1, 2, 3. Huwag mo muna isama yung kamay. Huwag mo muna isama yung kamay. Ay, ano lang, isa mo ba isa? Paano mo na yun? Ganun mo. Ay, makita mo lang kasi yung ganun ba? Yung balikat. Yung ganun ba? Para matuto ka nga. Practice makes perfect. Oh. Ang shoulder na ba? Ano, yan. Isundot-sundot lang. Ano isama yung braso mo? Dito ba shoulder lang? Oo. Kaya pala yung patara na utik ko. Kaya na rin ka, ang lawas, dili, ana. Parang ano ka lang yan, parang nagsisiko ka lang, pero iaano mo. Oh. Ano ba? Oh. Oo nga, unti na lang. Lalagyan mo na ng kaunting pitik pa. Ha? Hindi ka matigas, akala mo lang. Pag-sample ba? Pag-sample. Dali, magsabay. Pag-sample, sabay lang. Melma rin pagsabay ba? Dali. Sasabayan ba? Sasabayan. So, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hapit lang, hapit. Aray. Pariharatag na ang mga unggoy. Nagputay pa yun mo. It's DJ.